Ilan yung nabawas sa kanda? From 85, 84, 83, 82, 81. Sorry, kaya mahina ako sa mat, no? 80, yes pa lang ako. Oh my God! Sa airport, bumalik ako dito pa Abu Dhabi. Akala ko, malaglag balagang na yung ano ko, yung bagay. Kasi matikis! It's me, Wonderful Jen again. Darling, welcome in da! Hello mga sis, sa mga kanunay na panabang. So, before ang nagbakasyon is naganda talaga ako para pumayat. So, 80kg ako that time. And then, nag-intermittent fasting ako. Nagtanggalan ako ng 5kg just in 5 days. For 5 days through intermittent fasting. So, after, nung nagbakasyon ako sa Pinas for 1 month, ay, tumataginting na naman ako pagbalik ko dito sa Abu Dhabi. Abot ako ng 85kg. 85kg. Yun yung trinay ko. So, July 5, parang pang 1 month talaga siya insakto. Yung bakasyon ako, bonggang-bonggang-bonga talaga yung dinagdag ng katawan ko. 85kg. Ito na yung pinakamabigat ko in the history sa planet Earth. Ay, naku. Iinom muna ako ng coffee. Weird na. Sobrang pait niya mga breaks. So, ito na lang yun. So, isi-share ko sa inyo, yung nag-vacation ako, is 25kg ako nag-vacation ako. Nung dumalik ako sa Abu Dhabi, naging 85kg naman ako. So, yun nga lang, may narecommend sa akin ng friend ko, VALENTUS. Ito yung narecommend ng friend ko. Guys! Kung papalabas kayo ng ano, kasi may experience pa lang ako. Oh my God! Sa airport, bumalik ako dito pa Abu Dhabi, akala ko, ano, malaglag-balagang na yung ano ko, yung bagay. Kasi, nung pinaskan yung check-in, churva ko, check-in, ang patawag na, check-in bag, pinatigil! Stop! Freeze! Sabi nung ano, nung babae, bayot. Tapos sabi niya, pinabuksan, check-in, na kinabahan ako, my gosh, kasi baka matokhang ako doon, char-char, baka may laglagbala na naman ako, mananawagan ako kay Duterte, joke. Hindi. Yun nga, seryoso nga, nung naskan na yun sa ano, sa, yung lumampas ka na sa immigration, di ba, pinipasaskan yung mga check-in, churva-churva, check-in ba? Hand carry! Yung hand carry ko pala, so kinabahan ako, bakit pinatigil? Inurong ulit yung bag ko. Tapos scan. Tapos inurong ulit. Tapos sabi ng babae, open your bag. Oh my God, si auntie nagagalit. Tapos inisa-isa yung mga ano, yung mga pasalubong. So sakit ato yung mga crunch, super crunch, mga chicharon doon. Tapos ito yung nakita niya, si Valento, sabi niya. Makabili nga ako ng ganito. Joke! Hindi, tinignan niya talaga. No? At yung tinignan niya talaga, is binasa niya yung ano, siguro yung ingredients, ba tawag? Content? Hindi ko alam, ingredients, what's the term? Content? Kanya, kung baka may shabukoy dito sa loob, or baka may bawal na gamot, char-char. Oo nga, totoo. Binasa niya, tapos tinignan niya ganyan. O, binasa niya. Okay, sabi niya. Nahiya lang siguro si auntie magtanong sa akin magkano. Joke! Hindi, totoo. Binasa niya yung content dito, ganyan-ganyan. So, okay naman, wala ng problema. So, yun lang, baka pag Philippines, pag magdala kayo ng ganito, VALENTUS, Philippines to going abroad, huwag na kayo magtaka. Kasi yun ang naranasan ko sa airport. Wala naman. Okay lang. Kinabahan lang ako na first, no? First time ko in 7 years na ano, pa OFW. Tapos, stop the bag. Churba. Ganun. Kaya matugi na ako doon. Coffee siya. So, parang siya mga Brazilian coffee. Ganun-ganun. So, now, una ko ininom nito is, o yung mga breaks, ininom ko ito muna, June 5 is 85kg ako. Now is July 5, nasa 76kg na ako. Ilan yung nabawas sa kanda? From 85, 84, 83, 82, 81. Sorry, kaya mahina ako sa mat, no? 85, 84, 83, 82, 81, 80. 79, 78, 77, 76. 9kg in 1 month! Uy, ang ganda niya. Ano, per content, 1 scoop, 10 calories lang siya. Super, no? Kasi kumpara mo to sa mga 3-in-1 coffee, 3-in-1, yung sa shake, ito, my gosh, nasa 10 calories lang per scoop. O, di ba, bongga? Pero,
Ito, super talaga. If gusto niyo talaga na stress-free kayo habang nagda-diet, is go talaga kayo dito. Kasi parang, itong Valentus Coffee is, tinatanggal na yung appetite nyo at saka yung tawag nito, yung cravings nyo sa pagkain. Then, hindi talaga kayo magugutom for the whole day. Ngayon, first day ko, ininom siya, is ginamit ko one scoop. Sobrang, ano talaga, whole day, hindi ka talaga gugutomin, promise, but as in, totoo talaga na hindi ka gugutomin, pero sobrang uhaw ka, yung throat mo super dry, kaya parang naghahanap talaga yung katawan mo ng tubig. So, inom ka lang ng tubig, Since puno mo na yung body natin ng tubig, hindi na tayo magugutom yan. Pero I think, pag dinner time, nawawalan siya ng bisa. Yeah, true. Kasi dinner time nagugutom ako. So, kumakain ako, normal lang ng, normal na dinner talaga yung kain ko. Everyday, inaalaw tayo nito na 1 to 2 scoops a day. Pero, nung 1 month time ko, hindi ko talaga siya pinafollow na everyday nagaganito ako. So, ginagawa ko. Today, nag-iinom ako ng coffee. Next day, namit ko tong Valentus. Once a day lang ako kumakain, which is yung dinner. Tapos, hindi pa ako nagka-cut ng calories. So, kakain ako ng normal lang na dinner. So, in 1 month time, is na, anuan ako na 9 kg siya. So, depende lang din yan sa mga, ano, siguro sa katawan natin. Ako, masyado nang makapal yung fats ko for my height. So, obese na ako. Nagpa-check ako, no, ang dami doon ng calories na ano ko sa chunk ko. Kasi nung last time, may free na pa-check up. The biot, sabi ng doktor, ang laki ng katawan ko, pero nasa 38% lang yung katawan ng, ay, nasa 38% lang yung water ng body ko. Dapat, diba, nasa 75% yung water ng katawan natin, diba? So, yung, sabi ng doktor, ang laki ng katawan ko, pero yung water daw ng nasa body ko is nasa 38%. My God, sana yung mga tubig. Hindi naman ako umiiyak. Ba't natatanggal yung mga tubig? Chow. Hindi talaga ako mainom ng tubig. Promise ba? Siguro na inom lang ako tubig thrice a day. Yun yung normal na lifestyle ko, which is very wrong. Kaya ako sumataba ng bungka, super bungka ko kumain. Yung mas maganda, intermittent fasting, Valentus Coffee. Is talaga yung ang effect ng intermittent fasting na ginawa ko. It is because, aside sa nagpa-fasting ako, like, ng ilang oras in a day, yung nagka-cut off ako ng calories na kinakain ko nung nag-intermittent fasting ako. So, nasa 300 to 500 calories a day lang ako. Dapat talaga disiplina sa sarili at saka determination nung sa intermittent fasting. So, sumasakit ang ulo mo sa second day na intermittent fasting, nararamdaman mo yung sakit ng ulo. Kaya kailangan mo yung biogesic. Ito naman si Valentus, wala kang ka-stress, wala kang sakit-sakit ng ulo. Wala kang mararamdaman na sakit or anything o sakit sa ulo. So, normal lang. So, inom ka lang ng tubig. Inom lang ng inom kasi yun lang yung hinihingi ng katawan mo. Yung tubig talaga. So, dinner time is normal. Okay. Kumpara sa intermittent fasting, intermittent fasting, I think is, masasabi ko na fast talaga ang itong Valentus. Is medyo kamahalan siya mga birds, no? Nasa 3,000 to 3,500 siya sa Philippines. Now, nasa, hindi ko alam kung saan makikita so, sa UAE. So, may kinontak ako online. Although gusto, kinontak ako na sabi niya, nasa 250 dirhams siya. So, kung i-convert mo, it's almost the same lang, di ba, sa ano Philippines, sa 3,000 to 3,500 lang din. Depende yan sa inyong mga breaks. Kung gusto nyo sa budget kayo, 5 days sa intermittent fasting ko is, nabawasan ako ng 5 kg in 5 days. Pero super, ano to, yung super talagang hirap ng intermittent fasting kasi you really have to, dapat talaga disiplina sa sarili at saka determinasyon nyo sa intermittent fasting. So, masakit ang ulo nyo yung mas mabilis. Pero kaya, determinado kayo, doon kayo sa intermittent fasting. Kasi ang intermittent fasting, puhunan nyo lang doon, biogesic. Tapos, ang Valentus, medyo mahal siya. Pero gusto nyo na stress-free, hayahay, habang nagpapasexy, balik alandog. So, dito na kayo sa Valentus Slim Rose Coffee. Kasi, pag may budget kayo, so go na kayo doon. So, di ba, bongga? So, ito pala is good for ano to. Ang Valentus pala is isang ano nito, isang jar na to is good for 30 days na. So, pinipigilan niya yung cravings natin, nag-increase ng energy, at saka yung fat na na-store, yung extra fat na na-store sa body natin, ay kinoconvert niya na to energy. So, gluten-free din siya. So, yun lang yon. Hope na makatulong to sa inyo sa pagbababalik alindog niya. Pero kailangan talaga
uminom ng maraming tubig. So, sa first day, parang ilang hours ba kung hindi kumain. Basta yon. More than 8 hours ako hindi kumain kasi hindi naman sumakit yung ulo ko. Unlike nung nag-intermittent fasting ako na sumakit talaga yung ulo ko na hindi kumain. So, ngayon is...